Ilang lugar sa Hilaga at Gitnang Luzon nakaranas ng malalakas na ulan nitong weekend. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. Joan, umabot ng mahigit 30 minuto ang naranasang malakas sa pag-ulan kahapon, pero ayon sa Pag-asa, epekto lamang ito ng frontal system na pinalalakas ng Amihan at La Nina. Nakaranas ng malakas sa pag-ulan ang ilang lugar sa Hilaga at Gitnang Luzon itong weekend. Sa isang amateur video, makikitang binaha ang barangay Pugo Chico sa Dagupan City. Buti na lang daw at hindi ito sinabayan ng high tide. Naapektuhan din ang ilang motorista sa naranasang pag-ulan sa Lingayen, Pangasinan. Yung ulan kasi, kaya yung mga hindi na pumunta ng bayan, yung mga pasahero. Naranasan din ang pag-ulan sa Ilagan City, Isabela. Sa amateur video na ito, makikita na halos walang dumadaang tao sa kalsada dahil sa ulan. Nakaranas naman ng hailstorm o pag-ulan ng yelo sa Villa Viciosa, Abra. Tumagal ng ilang minuto ang hailstorm. Wala namang malaking epekto ang pag-ulan ng yelo sa lalawigan. Maliwalas ang panahon sa Cabanatuan City, Nueva Ecija ngayong araw, pero nitong Sabado at Linggo ay naranasan ng masungit na panahon at pagbuhos ng ulan. Binaha ang ilang mabababang lugar. Ayon sa Pag-asa, frontal system ang dahilan ng pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. Pinalakas din umano ng umiiral na La Nina ang frontal system. Matatapos ang La Nina bago pumasok ang panahon ng tag-init. Kung sa makikita mo sa graph doon, sir, mas pa rin yung La Nina from the month of January, February, March. Yan po yun. Pero pagdating ng April, May, June, medyo bumaba po ng kaunti na yan. Joan, wala namang naging epekto, pinsala itong naranasang malakas na pag-ulan sa sektor ng agrikultura dahil hindi pa naman ngayon planting season ng mga magsasaka at wala ring namatang LPA o anumang sama ng panahon sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Pero dahil dito sa tinatawag na frontal system, inaasahan na makakaranas pa rin ng mga pag-ulan sa mga susunod na araw. Wala ring nakataas na gale warning sa mga seaboard na sakop ng Luzon, pero pinag-iingat pa rin ng otoridad yung mga maliliit na sasakyang pandagat sa mga banta ng pag-ulan. Joan. Russell, ito bang naranasan natin na epekto ng panahon ng weekend ay posibleng indikasyon na mapaaga o malate, maantala nga itong pagpasok ng panahon ng tag-init? Joan, ayon sa Pag-asa, itong naranasan natin na pag-ulan kahapon at yung hailstorm, epekto lamang yan ng frontal system. At yung pagpasok ng panahon ng tag-init, inaasahan yan sa Pebrero at matatapos naman yung amihan season at yung La Nina sa kalagitnaan o sa huling araw ng Pebrero. Ayon sa Pag-asa, masyado pa raw maaga para sabihin na may kinalaman itong naranasan nating pag-ulan at yung pag-ulan ng yelo kahapon sa pagpasok naman ng panahon ng tag-init o yung pagkaantala o kung baka ma-delay itong pagpasok ng panahon ng tag-init. Joan. Ano ng update, Russell, sa mga binahang lugar? Joan, maaliwalas sa panahon ng maghapon nating naranasan dito sa Dagupan City kaya humupa na rin ang baha sa may barangay Pugo Chico. Nagsagawa rin ng mga nakarang linggo ng paglilinis sa mga drainage canal ang City Engineering Office kasama ang barangay officials kaya malaking bagay daw yan para mas mabilis na umagos ang tubig. Joan. Maraming salamat, Russell Simorio.